kababayan! Turn up! Pilipino, mapatagalog, Bisaya. Isigaw ng malakas ang ating Pagalo! Pinabukasan na natin to! Ito, boss. Kanta ko, boss. Pamatot! yeah. Hindi pa po yun na. Meron pa po yung rap. Uray mo nga imbag na kinyayo, ti o kinayo Uray no na imbag na kinayo. ng Pilipino. Ng Pilipino. Despite any turmoil, Despite any fuckboy, talagang may inmax. Thriller pa lang yun, so ano na? E de eto na, meron na tayong part 3. Yung mga ginagawa mo. Meron na tayong part 3. Yung mga aswede. At kung bago ka pala sa aking channel, meron na rin kami vlogging channel, which is eto. Ako si San H. Diretso na sa video. Abon bang jago? Piso. Ito may nawong. Oh, peso. Kaya piso ko lang. Gutom kasi ako eh. Salamat. Kasakot na ko to. Huwag na kayo matakot sa akin na. Kilala kong kaliskis mo, oy. Sige, dito ka lang kayo. Invite naman ako, di ba? Wala na akong piso. Sige ba piso? Well. Ito ka kumain balot. Ito ka kumain balot. Ba? Ito ka kumain balot. Ano yan? Balut? Sisiw, balot, may itlog. Itlog? Bibi. Hindi akong itlog. Basta okay na tong piso. Salamat ha. Ay, may leg ba kayo sa ano? Yung mga music. May music. Ay, kantahan ko kayo. Okay dong ba? Ha? Hindi ko dong mga mahilig kasi ako mga rap na wato ko na ka! Ay, nagduda. Hindi ko natakot ko kung magkabang. Oh, ang gulo na naman, ang gulo magsalita eh. Rap-rapan ko kayo? Rap? Sige. Ready na kayo? Minsan lang kayo makakita ng ganito. Mga kababayan! Mga kababayan! Turn up! Turn up! Tayo, Pilipino, mapapatagalog, Bisaya, Marina. Walang papatok at saka ng ating dugo. Isigaw ng malakas ang ating Pagalo! mga negatibo. Kinabukasan na natin to! Pamalo! Oh, yes, mommy! Ha, mommy? Nagladlad na. Oh, boss, mag-rap ako. Yo! And I swear that nobody will ever look at me that I swear that nobody can tama na I can make it to the sila ko sa maktan. Lahat na nasaktan. Nanalon ako sa Mactan, pumutak sa Mactan, di ako nasaktan, andito na si Bacman. Ginagawa mo! Ng Pilipino. Ng Pilipino, Despite any turmoil, despite any fuckboy, talagang may inmax. Baliw. At isang mabilisang shoutout na din sa De La Cruz family. Dito. Ginagawa mo! Magaling kang kupal ka. There it is. That's world class. Oh, relax ka lang. Race to 61 mo, Loy! Umpisa sa Loy. Rapid taman, Loy!
Loy! Loy, tirabinta man! Ito lang. Kaya na Loy, tirabinta mo Loy! Baka piso. Kaya piso. Piso lang. Piso. Piso? Okay lang, piso lang oh. Uy, piso lang. Ayaw! Ayan, bait niyo naman oh. Piso lang oh. Tumuwi na akong piso. Kung piso kakabila, piso dito. Okay na. Salamat ah. Ba't ayun na to? Eh, ang bait niyo naman oh. Salamat sa inyo ah. Kantahin ko kayo. Kailan mo ba? Bahala ka sa buhay mo. Kan kayo. Magaling kasi akong kumantay. Dito ako nakapunta. Nakapunta. Alam niyo, maganda yung mga ano, panalo. Ha? Sige, kantahin ko kayo ha. Mga kababayan! Mga kababayan! Turn up! Galing ha? Pilipino, kahit anong kulay. Mapatagalong Bisaya, Ilocano. Iampas na malakas ang ating pamato. Sa pakimpakit yan. Kinabukasan na natin to! Wait lang, boss. Kwanta ko, boss. Pamato! Hindi pa po yun na. Meron pa po yung rap. Naku, patay. Rap, gusto niyo ako mag-rap ako? Gusto niyo marinig? Ay, kung inakala mong isang lingwahe lang kaya gamitin ni Easy Made Kung inakala mong isang butit lang ang kanyang kainin ni Sir Tiplakan. Kalumutang hinain sa turon na may pusang sinaing sa... Ano? Ilocano! Okay! Ilocano? Ha? Ilocano? Ha, sige. Uray mo nga imbaga kinyayo ti o kinayo Uray no na imbag na kinayong kinayong Ba't no, Tumapatayo ka ka na pipayo Sorry man sinayo. Muntik na ako malumot na. Muntik na ako mawala ng hangin. Alis muna ako ha. Bye-bye. Salamat. Yeah. At isang mabilisang shoutout na din kay Diony Lorraine Ordaneta. Ate, pwede ba akong ng piso? Pamasahe ko lang oh. Tagasaday ka? Ha? Tagasaday ka? Tagasaday ka? Anong taga-asa? Tagasan ka? Tagasan ako? Oo. Taga-detail oh. Ba't ka nandito sa Davao? Kasi taga-detail ako eh. Ano dito yan? Detail? Oo. Dito lang. Ang ganda ng cambio mo ah. Salamat ah. Tek. Piso lang oh. Sige na. Piso lang. Wala, isa ka na. Magkano ba pamasahe papunta sa inyo? Ay, sorry. Piso lang oh. Salamat ah. Thank you po. Alis na ako ah. Maglalakad ka lang? Ha? Maglalakad ka lang? Po. Salamat ah. Ano ba sasakyan papunta sa inyo? Wala. Siguro susunduin na lang ako doon. Salamat po. Sino susundo sa'yo? Pinipersonal mo na ang labanan eh. Magulang ko. Mayayaman kasi kami dati. Opo. Sige. Salamat. Ay! Dahil mababait ko kayo, magkakaibigan mo ba kayo, kaklase? Kasi, di nyo na itatanong, talentado kasi ako. Magaling akong kumanta. Ang kapal mo! Okay lang ba? Kasi binigyan nyo ako nito. Kakantahan kayo bago ako umalis. Okay lang ba? Sige. Handa talaga kayong makinig, no? Okay lang ba? Sige. Mga kababayan! Mga kababayan! Ha? Turn up! Tayo, Pilipino, mapatagalog, Bisaya. Walang tatalo sa paksiw ng ating dugo. Hindi ko malakas ang ating pamalo. Kinabukasan na natin to. Pamalo! Oh yes, daddy! May kasama po tong rap. Gusto mo na manahimik ha? Hey, Oh, eh, I've been in Spain I live in Spain. But the letter S is silent, pain
I'll live in silence. I'm claiming my reign like a king so I can water crops for surviving. I'm claiming my ring like a king, monkey king. It's done, it's the done. 3 stars in the sun, hey. Nothing to someone reminding my people to shout. Sige na, tara, mag-shot. Okay na po yun. Salamat po. Alis na ako, bye-bye. Salamat po. At isang mabilisang shoutout na din kay Joseph Bilisan.